ako'y kaawaan o mahal kong Diyos. Sa ngayon sa iyong kagandahang loob, mga sala ko'y iyong tinisinayon din sa pag-ibig mo sa akin. Bubuksan aking puso't isipan, pagsanansang ko'y aking kinikilala, patawarin niya rin kasalanan. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sa ngayon sa iyong kagandahang loob, mga sala ko'y iyong tinisinayon din sa pag-ibig mo sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ngayong Miyerkules ng Abo, sinisimulan ho natin ang panahon ng Kwaresma bilang paghahanda sa misteryo ng Pasko, ang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Tanda ng pagdadalamhati at pagsisisi, ipinapahid sa ating mga noo ang Abo. Subalit ito'y tanda ng pagsisisi ay dapat na antabayanan ng tapat na pagbabalik loob ng metanoia o pagbabago ng isip at puso. Umasa tayo sa kabutihan at awa ng Diyos, sapagkat batid nating hindi sapat ang sarili nating kakayahan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong masimulan namin ngayon sa banal na pagkukusang magtiis ng kagutuman ang pakikipagtunggalian bilang mga kapanig ni Kristo sa aming pagsukpo sa mga salungat, sa pamumuhay sa Espiritu, maging amin nawang sandata ang pagtitimpi sa sarili sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Joel. Sinasabi ngayon ng Panginoon, mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Kayo'y mag-ayuno, manangis at magdalamhati. Magsisi kayo ng taos sa puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Siya'y may magandang loob at puspos ng awa, mapagpahinuhod at tapat sa Kanyang pangako. Laging handang magpatawad at hindi mapagparusa. Maaring lingapin kayo ng Panginoon at bigyan ng masaganang ani. Kung magkagayon, mahahandugan natin siya ng haing butil at alak. Ang trompeta ay hipa ninyo sa ibabaw ng banal na bundok ng Sion. Iutos ninyo na mag-ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao para sa isang banal na pagtitipon. Tipunin ninyo ang lahat ng matatanda't bata, pati mga sanggol at maging ang mga bagong kasal. Mga saserdote, kayo'y tumayo sa pagitan ng pasukan ng bandambana. Manangis kayo't manalangin ng ganito. Mahabag ka sa iyong bayan, O Panginoon, Huwag mong tulutang kami hamakit pagtawanan ng ibang mga bansa at tanungin, nasaan ang inyong Diyos? Pagkaraay ipinamalas ng Panginoon na siya'y nagmamalasakit sa kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at ipatawad mo yaring kasalanan. Poon iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang pagsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. Sa'yo lang ako nagkasalang tunay at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Poon iyong kaawaan, kaming sa'yo'y nagsisuway. Isang pusong tapat sa aki likhain, bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin. Sa iyong harapay huwag akong alisin, ang espiritu mo ang papaghariin. Poon iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Turuan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Poon iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ako'y sugo ni Kristo. Parang ang Diyos na rin ang namamanhik sa inyo sa pamamagitan ko. Makipagkasundo kayo sa Diyos. Hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya'y ibinilang na makasalanan upang makipag-isa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan Niya. Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, ipinamamanhik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos, sapagkat sinasabi Niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita, sa araw ng pagliligtas sinakluluhan kita. Tingnan ninyo, ngayon na ang panahon na nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Hesu Kristo. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Hesu Kristo. Kapag ngayon napakinggan ang tinig ng Isa sa katuparan ng mitin niya't kalooban. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Yesu Kristo. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon ngayon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Kaya nga kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagkaingay ito. Katulad ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw doon sa sinagoga at sa mga lansangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung maglilimos ka, wag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan upang malihim ang iyong paglilimos. At gagantihin ka ng iyong amang nakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. At kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagpaimbabaw. Mahilig silang manalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga panulukang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong amang hindi mo nakikita. At gagantihin ka ng iyong amang nakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapagpaimbabaw. Hindi sila nag-aayos upang malaman ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng buhok at maghilamos upang huwag mapansin ng mga tao na nag-aayuno ka. Ang iyong amang hindi mo nakikita ay siya lamang nakaalam nito. Siya na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang gaganti sa iyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po ang lahat. Sa araw pong ito ay pinagdiriwang ho natin ang Ash Wednesday. Ito, tinatawag natin itong Ash Wednesday dahil sa isang tatanggapin natin sa araw na ito ang simbolo ho ng abo sa ating mga ulo. Ano ho ba ang tanda ng abo at ibig sabihin ho ng abo sa ating mga ulo sa araw na ito? Hindi ho ito parang badge na pag meron ka, oh, nagpaabo ako, ha? Hindi ibig sabihin niya mabait ka. Pag may abo ka sa ulo, ibig sabihin nun, makasalanan ka. Sapagkat ang abo ay tanda ng pagsisisi at pagbabalik loob. Kaya ho umaalala ho ninyo ang kwento po ni David, Haring David, no siya ay pinunahan ng propeta Nathan sa kanyang pagkakasalang ginawa laban kay Bathsheba at kay Uriah. Ano ang ginawa? Si David ay nagbihis ng sako at naglagay ng abo sa ulo. si Jonas na umikot sa buong bayan ng Ninive at sinabi, sisirain ng Panginoon ang bayang ito kung hindi kayo magsisisi. Anong ginawa ng hari? Inutos niya lahat na mag-ayuno at maglagay ng abo sa ulo, pati hayop. Kaya ang abo sa ulo, hindi tanda na yan na mabait ka, pero tanda yan na makasalanan ka. At nagsisisi ka sa iyong mga kasalanan. Ito ang pinakamahalaga. Nagnanais ka na magbago. Hindi lang nagsisisi. Pero mula sa pagsisisi sa kasalanan, kasama doon ang pagbabalik loob natin sa Diyos. Kasama sa pagbabalik loob natin ay tinatalikuran natin yung mga pangit nating gawain at huwag nang babalikan. Nauso ho dati yung, marahil ngayon pa rin, ganun eh. Ano ba yung gusto mong talikuran pagpanahon ng Kwaresma? May iba sabihin, ay, hindi ako kakain ng karne. Okay. Hindi ako kakain ng, may kilala ko tsokolate. Wala tsokolate buong Kwaresma. Walang soft drinks buong Kwaresma. Pero, paano pagkatapos na ng Kwaresma? Balik na tayo sa dati. Nagbabagong buhay lang ba ito yung panahon ng Kwaresma? Maganda ho nating mapansin na pagpasok natin sa panahong ito, may mga bagay tayong gustong baguhin sa sarili natin. At ang kahit anong baguhin natin, huwag mo nang balikan. What can you give up right now? Na napapansin mong nagiging sagabal sa paglago mo bilang isang Kristiyano. Hindi lang siguro yung, hindi ako iinom, hindi ako kakaililiban ako sa kain. Maganda rin mapansin, ano ba pwede mong gawin? Kung mahilig kang mangchismis at mangsagap ng chismis, give up mo na yan. Start this Lent to learn to give up ang pagiging chismosa at chismoso. Lalo na sa mga group chat. Nako yan, marami dyan. May mga group chat, Mars! Alam nyo na ang kasunod. May chika ako. Kung gusto mo magbagong buhay na, leave that group chat. Kasi kung yun ang nagdadala sa iyo sa kasalanan, putulin mo, iwasan mo. Mabilis uminit ang ulo mo lagi. Lagi ka para naghaharap ng away. Medyo rude ka sa ibang tao. You can start now. Pwede mo nang baguhin at maging more gentle. Mas maging malambing sa kapwa. Kung wala ka masyadong oras sa pamilya mo, lagi ka na sa barkada, lagi ka na sa labas, start this Lent. Spend more time with your family. Pumasok ka pa, pag-usap ka sa mga mahal mo sa buhay. Kung lagi ka na lang nasa cellphone, bitawan mo ang cellphone mo. Look at the people around you. This is how we do Lent. Hindi lang sa simpleng hindi ako kakain ng karne, magpa-fasting ako. Pero magandang itanong, anong gusto mong baguhin sa buhay mo? Na nakikita mong lumalayo na rin sa iyo sa pagiging mapagkapwa-tao. Ang abo ay tanda ng pagbabago ng buhay. Paglilinis ang tanda ng abo. At ito po ang paanyaya sa atin ng abo sa ating mga ulo. Tatalikuran ko ang mga bagay na naglalayo sa akin, sa Diyos at sa kapwa ko. Ang panahon ng Kwaresma ay hindi lamang po panahon na yumayakap tayo ng sakripisyo at pag-aayuno. Pero panahon din ito ng ating paglago bilang Kristiyano. Sapagkat ang tao nais lumago sa Panginoon, tinatalikuran ang pangit, yumayakap sa kabutihan. Tinatalikuran ang pangit na gawain at tumatahak sa pagbabago ng puso at isip. Paano mo ngayon maipapahayag o tatahak sa daan ng pagbabago ng inaalok sa atin ng panahong ito ng Kwaresma? Yan ang tanda ng abo. Ang tanda ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos ngayon. Hindi ito parang palamuti na kulang ang araw mo kung hindi ka nakapagpaabo. Tanda ito na makasalanan tayo, kailangan natin ang grasya ng Diyos at tumatahak tayo sa daan ng pagbabago ng puso isip. Ano ang pwede mong baguhin simula sa araw ng Kwaresma? Amen. Magsitayo po ang lahat. Ngayon ay babasbasan natin ang mga abo. Minamahal na mga kapatid, manalangin tayo sa amang may kapal upang abong sa ulo natin ilalagay para ipahiwatig ang pagbabagong buhay ay marapati niyang gawaran ng kanyang pagpapala at malaking pagmamahal. Ama namin mapagpatawad, kinukupkup mo at itinatampok ang umaamin sa kasalanan at ikinalulugod mo ang nagbabagong buhay. Dinggin mo kami at kupkupin at pagkakaloob mo ng pagpapala bilang pagtatampok sa iyong mga lingkod na naglalagay ng abo sa ulo sa pagganap ng 40 araw ng paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. Marapati mo kami maging dalisay para sa pagdiriwang ng tagumpay ng iyong anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sa paglalagay po ng abo, ito po ay ipapahid sa ating mga noo. Paunawa lamang po ng mga nakaupo lamang sa pinakaunahan ng ating simbahan ang pipila para malagyan ng pari ng abo sa kanilang noo upang hindi lubos na mantala ang pagdiriwang ng misa. Ang iba naman po ay maaaring lumapit pagkatapos ng misa sa mga tents sa labas ng simbahan sa BPI Quezon Boulevard, Plaza San Juan Bautista at Plaza Miranda. Ang ating mga lay ministers ang maglalagay ng abo. Mahigpit na panatilihin pa rin ang physical distancing at pagpila ng maayos. Sundin po natin ang ating mga ihos o asors. Maraming salamat po. ay bagkus pati sa mga salitang nagmumula sa Panginoon. Magsisi tayong mataos, halina't magbalik loob sa mapagpatawad nating Diyos. Gutom tayong manikluhod na may abot sa kong suot. Ang tao'y hindi lamang sa tinapay na bubuhay, bagkus pati sa mga salitang nagmumula sa Panginoon. Ang tao'y hindi lamang sa tinapay na bubuhay, bagkus pati sa mga salitang nagmumula sa Panginoon. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal ko mga kapatid, tinatawag tayo ngayon ng Ama tungo sa pagsisisi, sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. Magbalik loob tayo sa Diyos ng may pagpapakumbaba habang ating sinasabi, O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Para sa simbahan, pagkalooban mo sina Papa Francisco, mga obispo, mga pari, mga diakono, at mga laiko, ng pusong nagsisisi habang aming sinisimulan ang panahon ng Kwaresma, kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Para sa lahat ng mga lingkod bayan, bigyan mo sila ng pusong sensitibo sa iyong awa at habag upang sila rin maging salamin ng iyong pag-ibig. Kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Para sa aming lahat na nagtitipon ngayon, naway makatagpo kami ng kapanatagan sa iyo, Ama, habang aming pinagninilayan ang aming mga pagkukulang sa iyo at sa isa't isa, kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Para sa mga dukha, sinisiil at iba pang minorya, hipuin mo ngayon ang aming mga puso tungo sa pagturing at paglilingkod sa kanila. Bilang aming mga kapatid, kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Para sa aming mga yumaong mahal sa buhay, salubungin mo sila, pabalik sa iyong mapagmahal na bisig, kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Itaas din natin ang mga kapatid nating nangangailangan ng panalangin, ang mga pangangailangan ng ating pamayanan at ang ating personal na mga kahilingan. kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming muling pagkabuhay. Ipanumbalik mo kami sa iyong pag-ibig, O Ama, habang aming inihahanda ang aming mga sarili sa dakilang paggunita ng misteryo pascual ng iyong anak at aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa'yo, Ama, aming handog, ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamo, humingi ng patawad mo. Sa'yo, Ama, aming handog, ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamot, humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ginanap namin ang paghahain ito bilang maringal na pasimula sa 40 araw ng paghahanda. Ang aming kusang pagtitiis at pagmamalasakit ay makapagpadalisay nawa sa aming masasamang hilig upang kami pagindapating makinabang sa iyong anak na para sa amin nagpakasakit. Bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat ng sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga upo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana, Hosanna sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinagati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Pagsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa na mga apostol at ng lahat ng mga banal, nanamuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay at sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina. Init ng pag-ibig, daan-daang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo. Pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Oh, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako. Jesus, kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina, init ng pag-ibig dahan-dahang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan, puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo, pagpapatawad mo'y aking hilihim. Linisin mo, hugasan mo, palitan ng aking puso. Oh, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Nagbabalik loob ako sa'yo, pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ng aking puso. Oh, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Pagkatapos ng misa, maaari na pong lumapit sa mga tents sa labas ng simbahan sa BPI Quezon Boulevard, Plaza San Juan Bautista at Plaza Miranda. Ang ating mga lay ministers ang maglalagay ng abo. Mahigpit na panatilihin pa rin ang physical distancing at pagpila ng maayos. Sundin po natin ang ating mga ehos o asors. Maraming salamat po. Patuloy pa rin pinaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards sa ilalim ng Alert Level 1. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad na magpa-isolate. Para sa dagdag na proteksyon laban sa banta ng COVID-19, agad-agara na tayong magpabakuna at booster. Muli po, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazarene. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan namin ay amin nawang pakinabangan sa pagkakamit ng dulot ng kagalingan, ng kagutuman kusa naming pinagtitiisan at iyong kinalulugdan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa araw pong ito, Miyerkules ho ng Abo, ay tayo ay yumayakap sa araw ng fasting and abstinence, no ho, para po sa mga 14 ho pataas ay lumiliban ho tayo sa pagkain ho ng karne. Kasama na ho doon yung baboy, baka, kasama ho manok. Baka may magtanong, Father, kasama ba manok? Oo, kasama manok. Pwede ho itlog? Pwede. Di pa manok yun. Hindi pa napipisa. At sa mga 18 ho pataas hanggang 59 ay tayo ay magfa-fasting. Ibig sabihin ho nun, isang meal lang ho ang kakainin natin sa araw na ito. No, kung hindi ho muna pwede yung extra rice ho ninyo na 8 kanin. Isang kanin lang sa isang araw. Oho, ginagawa lang po natin ang fasting tuwing Ash Wednesday. At ang kasunod ho nito ay Biyernes Santo. At simula sa araw na ito, Ash Wednesday at lahat ho ng Biyernes sa panahon ng Kwaresma, kasama na po doon ang Biyernes Santo ay lumiliban tayo sa pagkain ng karne bilang pagpapahayag ng ating pagsasakripisyo para sa Diyos. At ganoon din ho ay hindi lamang yun ang pwede nating gawin, pwede nating talikuran at isakripisyo na ang mga nagagawa natin na gusto na nating talikuran. Simulan natin sa pagbabago ng ating puso at isipan. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Iyukunin niyo ang inyong ulo para sa pagbabasbas. Ilayo nawa kayo sa lahat ng makapipinsala at pagpalain nawa kayo ng bawat mabuti at ganap sa kaloob ng Diyos ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalaing nawa niyang nananahan ang kanyang salita sa inyong kalooban at puspusinawa niya kayo ng kaligayahang walang hanggan. Amen. Patubayan nawa kayo ng Diyos sa pagtahak sa kanyang landas upang lagi ninyong mabatid kung ano ang tama at marapat samantalang kayo ay naglalakbay patungo sa kalangitang kanyang pamana magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.